Maraming salamat kay Ray sa pagbasa mo ng ating text ngayong umaga. Paring pamilyar kayong lahat sa kasabihan sa wikang Ingles, a taste of one's own medicine. It's an English idiom which was actually made popular by a story in Aesop's Fable. Kung pamilyar kayo sa Aesop's Fable, meron siyang isang kwento dyan na ang pamagat ay popular turned doctor. Dito sa kwento na ito, pinapakita ang isang tao na totoo, tagagawa lamang siya ng sapatos, pero nagpanggap siya na isang magkagamot. Pero ang kanyang mga gamot na kanyang inirereseta sa mga taong kumukonsulta sa kanya, ay hindi naman talaga nagbibigay ng kagalingan sa kanilang mga karamdaman. At nung tumating yung araw na siya mismo ang nangangailangan ng gamot, ang ginawa ng mga tao, kung ano yung nire-reseta niya na peking gamot, yun ang ibinigay sa kanya. Kaya tinawag na a taste of one's own medicine. Ito pong kasabihan na ito actually was first used in 1834. Ano na, no? Pero meron po siyang several shades of meaning. Actually, there are two possible meanings for this particular idiom. Number one, it means in the end, you will get what you deserve. Kung ano yung dapat na para sa'yo, matatanggap mo yan sa bandang huli. Pangalawang meaning, pwede din naman na sabihin na yung pong mga tao na masama ang kanilang pagtrato sa kanilang kapwa, sa bandang huli, kung ano yung masamang pagtrato ginagawa nila, ay gagawin din sa kanila. Alam niyo po, kahit ano man dito sa dalawang ito, ang piliin ninyong kahulugan ng kasabihan na yan, ang huli, parehas din. Evil will pay. Ang kasamahan ay magbabayad sa huli. Ito pong aklat ni Nahum ay sinulat na meron naman pong isang mensahe. The coming judgment from the Lord regarding the fall of Nineveh and the complete destruction of Assyria is certain and irrevocable. Ang paghatol sa pagkawasak ng siyudad ng Nineveh at ang ganap na pagkawasak ng bansang Assyria ay tiyak at ito ay hindi na mababago pa. Totoo naman, di ba? Sa mundo natin, evil exists. Its existence, however, does not mean that God is powerless to stop it. Bagamat totoo na sa mundong ito, halos namamayani ang kasamaan, pero hindi ibig sabihin ito na walang kapangyarihan ang Diyos para ito ay ganap na puksain. A day of reckoning is coming, and all evil will be put to an end. Darating na lang na yun. At ang pagkawasak ng kasamaan ay magiging ganap. The end of evil, when Christ returns, will give God all the glory. And we will all agree by that time that God indeed has made a great display of His victory over evil. Darating yung araw na maniningil ang Diyos at ang kanyang paniningil sa kasamaan ay magbibigay sa kanya ng ganap na kaluwalhatian at ang lahat ng makasasaksi sa araw na yan, Kristiyano man o hindi, ay magkakaisa na totoo na pinapakita ng Diyos sa araw na yan ang kanyang kadakilaan at ang kanyang pagtatagumpay sa kasamaan. And all, especially the children and the people of God, will rejoice when God will put evil to an end. Pero ngayon, parang nagtatagumpay ang kasamaan. At parang ito ang namamayani sa lahat ng ating napapansin sa mundong ito. Pero hindi po ibig sabihin yan hanggang sa katapusan mananaig o mamamayani ang kasamaan. God will now allow it to prevail always. And a time will come that evil will fail big time. And it will surely cease to exist. Dito po sa passage na ito, Nahum chapter 2, we'll only consider 2 points. Number 1, God's sovereignty will surely prevail. That's the first point. Ang pagiging Diyos na nakapagmamayani,
ni Yahweh ay tiyak na magtatagumpay. Pangalawa, God's enemies will surely fail. Ang mga kaaway ng Diyos ay tiyak na magagapi. Tingnan po natin yung first point natin ngayong umaga. God's sovereignty will surely prevail. Kung ilalarawan po natin ang sitwasyon na ito sa chapter 2, sa isang salita lamang, it is the word chaos. Makikita natin dito na inilalarawan ni Propeta Nahum ang isang sitwasyon ng great disorder and confusion. There is much fear and death. It is a picture of a city being brutally captured by another. Kung masusubaybayan ninyo ang mga nangyayari sa ancient Near East, ganito yung kanilang paraan ng paggugkog at paggapi sa mga kalaban nilang mga syudad at mga bansa. Kung ang isang bansa ay kilala sa kanyang pagiging makapangyarihan, walang ibang paraan para ito'y matalo kundi sa pamamagitan ng higit na kapangyarihan. Kung ang isang bansa ay kilala sa kanyang pagiging mabagsik sa labanan, wala nang ibang paraan para ito'y matalo kundi sa pamamagitan ng higit na kabagsikan. Kung ang isang bansa ay kilala sa kanyang pagiging walang hawak sa kanyang mga kaaway, isa lang ang paraan para ito'y magapi sa labanan, kundi sa pamamagitan ng hindi rin pagpapakita sa kanya ng awa. This chapter, however, is not describing to us what happened to Israel. Hindi ito tungkol sa Israel at kung paano siya pinarusahan ng Diyos. This is about Assyria. Ang mga larawan na makikita natin sa buong aklat ni Nahum ay ang paglalarawan kung paano wawasakin ang bansang Assyria. Sino nga ba ang bansang Assyria? Doon po sa chapter 1 verse 12, nang Nahum, nagbigay po sa atin ng isang description. Ganito ang sabi ng Panginoon, bagamat sila'y malakas at marami, that's the description of Yahweh Himself patungkol sa bayan ng Assyria. They are full at strength and many. I don't think that's an exaggeration, my friends. Totoo yan. King Sennacherib actually is said to have spent 6 years building an armory. Nagtayo si King Sennacherib ng imbakan ng kanyang mga armas at panlabang pandigma, covering a land area of 40 acres. So in hectares, that's 16 hectares. Kasi imagine, 16 hectares ang taguan lamang ng kanyang mga armas at mga panlabang pandigma. Kung pinalitan siya ng kanyang bunsong anak na si Esarhaddon, lalo pang pinalawak ng kanyang kapangyarihang pangmilitar. Nagdagdag sila ng mga karwahe, ng mga wagons, ng mga horses, mules, ng mga pana, ng mga lalagyan ng palaso, at marami pang mga palaso, at marami pang mga kasakapang pandigma. Sabi nga rin, even the royal road inside the city, nilawakan. The road widening, it's not only happening today, even in this particular time, even the road inside the city, the royal road, yung dinadaanan ng hari, pinalawak ito ng around 78 feet para malayang parito ang kanyang mga tropang panlaban sa digmaan. Sa madaling salita, gusto ko lang sabihin sa inyo na ang bansang Assyria is a powerful nation. Isa itong makapangyarihang bansa at siya ang namamayaning imperyo noong panahon na ito. Pero alam nyo, ang kanyang kapangyarihan maaaring sa tao hindi natin masukat. Pero hindi ito totoo sa paningin ng Diyos. Humanly speaking, Assyria is unconquerable. But God is more powerful. And in this book, mapapatunayan natin, God conquered Assyria. Ginapit ng Diyos ang bayang ito. Tingnan niyo sa verse 2 ng chapter 2, sapagkat ibabalik ng Panginoon ang karilagan ng Jacob, gayon din ang karilagan ng Israel. Ayan. Sa talatang 2, makikita natin ang dahilan, ang tanging dahilan kung bakit ang Assyria ay bumagsak at minasap ng Diyos. That great nation that destroys other nations
without mercy has been treated without mercy. And it was totally brought down to nothing. Ano po yung dahilan na yun? Dito sa verse 2, sinasabi lang sa atin, ang isang malinaw na dahilan. God cannot forget His own people. Hindi kailanman kalilimutan ng Diyos ang kanyang sariling tao, ang kanyang mahal na bayan. Si Isaiah, meron siyang sinulat na description, napakaganda ng description na ito patungkol sa bayan ng Israel. Sa Isaiah chapter 49 verse 15, sabi doon, "Can a mother forget the baby at her breast and have no compassion on the child she has born?" Of course, the answer is yes. That mother will not forget. Pero sinabi pa rin ni Yahweh, "Though she may forget, I will not forget you." Ganda ng description na yun. Maaaring nga may mga magulang na nakakalimot sa kanilang mga anak. Mapanood natin yan sa television, nababasa natin sa balita. Pero sinasabi ni Yahweh, kahit kailan, hindi ko malilimutan ang aking sariling bayan. I will not forget you. At ito yung isa sa malinaw na patunay na hindi talaga kinalimutan ng Diyos ang kanyang bayan. Masasabi ko na ito ay isa sa pinaka-kamanghamanghang talata sa Biblia. Ang tanong ay bakit? Ito'y kamangha-mangha sapagkat ang inilalarawan na anak dito ay isang rebelding anak. Kaya siya kamangha-mangha. Yung sinabi, "I will not forget you." Yung anak na tinutukoy, yung Israel ay isang anak na masuwayin. Israel has defiled her covenant with Yahweh, but she was never totally abandoned. Ganyan din sa atin, mga anak ng Diyos. Kung tayo ay mas pumipiling suwayin ang kalooban ng ating Ama, hindi tayo kalilimutan ng Diyos. Sa totoo nga niyan, dahil sa kanyang sobrang pagmamahal sa kanyang mga anak, didisiplinahin niya sila para sila ay sumunod at tumaan ulit sa tama na daan ng kabanalan. God delivered Israel from her oppressor. God is the avenger of His own people. Ang Diyos ang tagapagtanggol ng kanyang sariling tao. Pero huwag natin kalimutan, mga kaibigan, na ang Diyos ay kumikilos para sa kanyang mga tao, hindi dahil ang mga tao ito'y karapat-dapat. Ang Diyos ay kumikilos sapagkat siya ay totoo sa kanyang mga salita. Ang tawag po dyan, grace. Ang tawag dyan ay biyaya. Kaya even in the Old Testament, those people who say that the Old Testament is all law. That's not true. This is grace. Ito'y biyaya. Pinapatunayan lang sa atin na ang Diyos ay tapat. At ang kanyang pagiging tapat sa kanyang mga pangako ang dapat na basihan ng ating pagkaintindi sa kung ano ibig sabihin ng sovereignty. God is totally in control here, not because Israel is worthy to be saved, but because God's plan of redemption cannot be put to a complete halt. Kaya kumikilos ang Diyos para ipagtanggol ang kanyang sariling bayan dahil hindi niya papayagan na ang kanyang plano ng pagliligtas ay mahinto o maputol. It is God's own glory that is at stake here, and God will never allow His glory to be jeopardized. Hindi papayag ng Diyos kahit kailan na ang kanyang kaluwalhatian ay mawawalan ng halaga. Gagawa at gagawa ang Diyos para ipagtanggol ang kanyang sariling kaluwalhatian. At ito ang isa sa mga malinaw na halimbawa nun. Pinagtanggol ng Diyos ang bayan ito, nagtagumpay ang ibang mga bansa laban sa bayan ng Assyria dahil ang Diyos ang nagtanggol sa kanila para sa kanyang sariling kaluwalhatian. Tandaan natin, tayo ay nag-i-exist not for ourselves. We are existing for the glory of God alone. You see, my friends, God's sovereignty must first be interpreted by us sinners in the context of divine salvation. Kung sinabi natin God is sovereign,
Dapat lagi natin iisipin na ang Diyos ay makapangyarihan sa kanyang pagliligtas. Walang imposible para sa Diyos na magligtas ng mga makasalanan. At dito, nagligtas siya ng mga taong walang magawa para iligtas ang kanilang sarili. Hindi pinahintulutan ng Diyos na mangyari sa Southern Kingdom ang nangyari sa Northern Kingdom. Alam natin sa kasaysayan, nung pinahintulutan ng Diyos na sakupin ng Assyria ang Northern Kingdom ng Israel, it became extinct. Wala ang Northern Israel. But God did not allow the same thing to happen to Judah, the Southern Kingdom. Why? Because the promised Messiah will come from Judah. Kung wawasakin ng Diyos ang bayang ito, masisira ang kanyang sariling pangako at kahit kailan hindi niya papayagang mangyari yun. Kaya nga, isa sa mga malinaw na patunay na ang Panginoon ay galing sa Judah ay, actually sa New Testament, Hebrews chapter 7 verse 14. Nasabi lang, for it is clear that our Lord, Jesus Christ, descended from Judah. Hindi na dun. Kaya hindi papayag ng Diyos na wasakin ang bayang ito dahil doon magagaling. Doon yung panganganak ang nag-iisang anak ng Diyos. And this is the main reason. This is the only reason why God never allowed Assyria to continue to exist. Pag binasa niyo itong Nahum, marami sa inyo maaaring hindi ito pinapansin. Maraming hindi alam na ito ay nandito pala sa Old Testament. Pag binasa niyo yung Nahum, parang nagbabasa kayo ng isang taong nagkukwento ng kanyang aktwal na pagiging saksi ng lahat na nangyari doon sa panahon na yun. Pero alam niyo, isinulat ang Nahum 100 years before it actually happened. Sabi nga ng isang author, Nahum writes all of this in the prophetic perfect tense, which means that it had not happened as yet. But so sure is Nahum of God's triumph that following the custom for Old Testament prophets, he uses a Hebrew verb tense that describes completed action. Pag binasa nyo, parang natapos ang lahat na ito, nasaksihan ni Nahum. Pero hindi. Sinulat ito 100 years prior to what actually happened. Kaya nagsalita ng Diyos. Kung ano yung sinabi sa pamamagitan ng propeta, yun talaga ang totoong nangyari. Kaya may ilang bagay na tinuturo sa atin ang katotohanan na yan. Una, God's sovereign words are true, for they will all happen. Ang salita ng Diyos ay totoo. At ang lahat ng sinabi niya sa kanyang salitang nakasulat, mangyayari. What God says, He will do. Kung ang sinabi ng Diyos, gagawin niya. Kaya nga, bigyan mo an example. Chapter 1 verse 14, He said, I will make your grave, for you are vile. Sino kausap ni Yahweh? Yung Assyria. Sabi niya, ibabaon ko kayo sa hukay. Yun yung sinabi nun eh. Literal translation nun eh. Ibabaon ko kayo sa hukay. Nagkatotoo ba yun? Oo, nagkatotoo yun. This actually happened, for Assyria was literally buried to the ground and only the walls, yung mga pader nito ang visible as of today. Pero pa isa, dumito sa verse 14 ng chapter 1, God said, no more shall your name be perpetuated. Hindi na magpapatuloy ang pangalang Assyria. Nagkatotoo ba ito? Yes, nagkatotoo yan. After Assyria fell, she was not able to come back. Diba sinabi ko sa inyo last time, yung isa sa mga huling itinanghal o kinilalang hari ng Assyria si Ashur-uballit II. He tried to recapture Haran, pero he failed miserably. At yung kanyang huling pagkatalo, hindi na siya nakita sa kasaysayan. At hindi na huling sumikat o nakabangon ba ang Assyria. Totoo yung sinabi ng Diyos. Kasi Diyos siya. Pero hindi lang yun eh. Hindi lang sa ating pinapatunayan na ang salita ng Diyos ay totoo at ito'y magtatagumpay. Pinapatunayan din sa atin dito kung anong ibig sabihin ng Ebanghelyo, hindi ba? Anyone who hears the gospel and denies that they need it will surely face God's fearful judgment.
Kung ikaw ngayon ay nakikinig sa pangaral ng mabuting balita, pero tinatanggihan mo na kailangan mo ang sinasabi ng mabuting balita, mangilabot ka ngayon pa lang, kapag humarap ka sa Diyos, sigurado na ibubuhos ng Diyos sa iyo ang kanyang galit sa kanyang paghuhukom. Ang nangyari sa Assyria, wala yan compared to what God will do to those who will reject the offer of salvation only through Jesus Christ. Why? Bakit? Sapagkat pag dumating ang huling paghuhukom, hindi na mapasakin ng Diyos ang isang bansa. Ang bansa pwedeng makilala pa rin. Nakasaysayan, siguro hindi na siya sikat katulad ng dati. Pero pagdating ng huling paghuhukom, ang lahat ng kaaway ng Diyos itatapon sa impyerno. And that will be for eternity. Yung mga tao sa kabilang banda na naglagay ng kanilang ganap na pagtitiwala sa Panginoong Jesucristo ay makakaranas ng katotohanan ng mga salita ng Diyos. Alam niyo mga kaibigan, mga kapatid, pwede nating pagtiwalaan ang lahat ng sinabi ng Diyos sa kanyang salita. Lahat! Maraming ipinangako ang Diyos. Nangako ang Diyos sa kanyang salita na magpapatawad siya ng mga kasalanan ng mga taong magsisisi. Sinabi ng Diyos yan. Sinabi rin sa kanyang salita na siya ay magbibigay ng karapatan sa sino mang magtitiwala kay Jesucristo na maging anak ng Diyos. Nasa salita yan. Sinabi rin dito sa kanyang salita na sino mang magtitiwala kay Jesucristo ay magkakaroon ng kapayapaan sa Diyos. Sinabi rin sa Biblia na sino mang magtitiwala kay Jesucristo bilang tagapagligtas, bibigyan ng buhay na walang hanggan. Ang Diyos ang lahat ng nagbigay ng mga pangako na ito sa kanyang salita. Nandito yan sa kanyang salita. At dahil nandito yan sa kanyang salita, gagawin ng Diyos ang lahat ng ito. Kaya yung pagkakatiwalaan ng Diyos at kanyang mga salita, nagtiwala ka na nga ba sa Diyos sa kanyang mga salita? O patuloy kang tumatanggi ang kailangan mo. Let's go to our second point. God's enemies will surely fail. Sa Biblia, pag pinag-aralan niyo po, both Old and New Testament, nakikita niyo that it is by God's sovereign will that nations rise to power. Ang mga bansa ay nagiging makapangyarihan dahil sa kalooban ng Diyos. And it is also by the same sovereign will that nations are destroyed. This is what happened to Assyria. Noong panahon na ang Assyria ay kilalang-kilala bilang pangunahing imperyo sa ancient Near East. At yung siyudad ng Nineveh, ang kanyang capital, naging kilala rin ang Nineveh. Time na yun. Sinasabi ng mga scholars that the wall of the inner city of Nineveh stretched almost 8 miles. And its height, ang taas ng wall na ito, rose to about 25 to 60 feet tall. Sinabi, it is estimated that this walled city was large enough to provide for a population of 300,000 people. That's a big city, isn't it? It's a huge city. Ang kanyang enclosed area was about 1,800 acres. So if you will convert that to hectares, it will be 728 hectares. It's a huge amount of piece of land. It was a huge city. And as a matter of fact, it ruins yung kanyang mga winasak na matatagpuan natin yan are still visible and can be seen across Tigris River. Pag wala ka sa modern Mosul, tatanungin mo sa kabila ng Tigris River, you will see the remains of Assyria. It is visible about 250 miles north of Baghdad. Sabi natin yan. Nakikita pa rin yung pinanggalingan ng makapangyarihang syudad na ito. Kaya lang, yung mga durug-durug niya na lang na piraso ay nakikita ngayon. Assyria enjoyed greatness, but not for long. Totoong naging sikat siya, makapangyarihan siya, pero hindi nagtagal yun. The time of reckoning did come.
and Assyria has fallen. In verse 1 of chapter 2, sabi diyan, ang tagapangalan ay umahon laban sa iyo. Magtalaga ka ng tao sa mga kuta. Bantayan mo ang daan. Bigkisan mo ang iyong mga balakang. Tipunin mo ang lahat ng malalakas mong tao. Parang sinasabi ni Nahum dyan, prepare yourself for battle. Pero yung tono ni Nahum dyan, pag pinag-aralan niyo sa literary point of view, sarcastic. Ibig sinasabi niya, sige! Total, makapangyarihan naman kayo. Yandanin niyo yung sarili. Bigkisin niyo yung mga sarili ng mga armor or whatever. Prepare yourself for battle. Dahil darating ang inyong kaaway. At yun ang ginawa ng Assyria. Pinagandaan niya ang lahat ng pwedeng lumaban sa kanya. Pinagtanggol niya ang kanyang sarili. Pero alam niyo po, ironically, Assyria, who was once a scatter of nations, di ba pinagandaan yung salitang tagapangalan? Dati ganyan sila. Sila yung tagapangalan. At ang isa sa mga vision nila noon, pagka sila sumasakop ng mga bansa, pinapangalan nila, dinidisperse nila, in-exile nila, tinatapon nila sa kung saan lugar. Ganyan na yung nangyari sa Northern Kingdom. When they were defeated, they were exiled. Nagsipangalan sila at nag-migrate sila sa iba't ibang lugar, pangasawa sila na iba't ibang mga tao. Kaya yung Northern Kingdom, nawala sa kasaysayan as Northern Kingdom. Natunaw ang kanilang lahi. Nag-usaw, kaya sumama sila sa iba. Ganyan sila, scatterer. Pero dito, sa particular verse na ito, the scatterer of nations will be scattered by others. Nakatakot yun. Dating sila yung nagpapangalat, ngayon sila naman ang ikakalat ng kanilang mga kaaway. At ang nakakalungkot dito, di ba? Assyria was given warning 100 years before it actually happened. It's a long time of warning. At kinuha niya ang lahat ng kanyang mga kaya para ipagtanggol ang kanyang sarili. Pero from verse 3 to verse 12, makikita natin ang lahat ng kanyang mga pagpapagana wala ng saysay. She was overwhelmed by the force of the nations that captured her. And sabi sa atin sa kasaysayan, if you will read it, outside of the Bible, because history itself will prove that this actually happened. Si Xerxes, king of Medes, he actually made an attack, first attack, sa Nineveh in 614 BC. Pero hindi siya nagtagumpay. He was only able to capture the suburbs. Yung mga probinsya lang yung kanyang nakuha. Pero bumalik siya. Hindi siya sumuko. Noong 612 BC, yun yung tinatayang year na bumagsak ang Assyria, nagdala si Xerxes ng mga kakampi. Hindi lang si Xerxes, king of Medes, sinama niya pa si Nabopolassar, king of Babylon. Hindi pa masyadong sikat yung Babylon, no? Pero sa Jeremiah, Babylon naman yung sikat. Sumisikat pa lang siya. And Uman, Manda of the Scythians. Yung Scythians, sabi ng mga scholars, yung mga ninuno ng mga Iranians sa kasalukuyang panahon. And totally destroyed Assyria. Pag gusto ko lang i-point na ganito, tingnan niyo kung gaano katindi ang kapangyarihan ng Assyria. It took 3 nations to pull her down. Tatlong malalaking bansa ang nagsama-sama para ang Assyria ay wasakin. Ganun katindi ang kapangyarihan ng Assyria. Hindi siya kaya talunin ng isang bansa lang. Coalition of nations ang tumalo sa bansang ito. Pero ang isa siguro sa mga dahilan kung bakit nahirapan silang wasakin ang Assyria at ang kanyang capital city na Nineveh is because of its seemingly impregnable or impenetrable walls. Yung kanyang muog na sadyang napakatibay na dinescribe ko sa inyo kanina. Actually, sabi ng ibang mga scholars, yung kanilang paggugkob at paglusob at pagtalo sa Assyria took 3 months. 3 buwan. 3 buwan silang nagpapadala ng mga kalaban para wasakin kasi nahihirapan nila doon sa wall. Yun yung importance ng mga wall. Yung gusto mo na ang pangalan niya ay Kir. The word Kir is actually a Hebrew word for wall. Stronghold. So the Kir of Nineveh
was seemingly impenetrable. Sadyang napakahirap pasakin. Ngayon ang tanong, paano nila napasok? Ang gandang question dito, no? Dito sa verse 6, binigyan tayo ng hint. Ang mga pintuan ng mga ilog ay bukas at ang palasyo ay nalansa. Para sa akin, it was clearly providential. Yung pagkapanalo ng coalition of nations na ito against Assyria was providential. There are at least two theories how the coalition was able to enter the city. Number one theory is this. According to the tradition of Theodorus Siculus, isang historian, yung city daw po ay napasok dahil nagkaroon ng isang napakamalawakang pagbaha ng panahon na yun. A succession of heavy downpours swelled the Euphrates and flooded the city, eventually weakening the walls. Yun yung naging dahilan kung bakit yung buog na impenetrable, humina ang kanyang structure dahil sa malawakang pagbaha at sa matagal na mga pagbaha. Pero may pangalawang theory. Yung daw pong tatlong bansa na ito na nagkampi-kampihan, ang ginawa nila, they closed the gates that regulate the flow of the river. Pero mga gates yan eh. Diba? Sinarado lang nila yung panahon na yun na malalakas ang pagulan. Iniipon nila ang maraming tubig sa ilog. At pagkatapos alam nila marami ng tubig sa ilog, binuksan nila ngayon ang sabay-sabay yun. Just imagine the force of the rushing water from the river. Yun ang sumira sa lakas ng kanilang pader. At yun yung naging dahilan kung bakit napasok nila at nakukub ang syudad na ito. Ngayon, aliman doon sa dalawang theory na yun ang piliin ninyo, number 1, theory number 2, isa lang ang totoong bagay niya, kaya sinabi kong providential. God is the one behind the coalition's success in defeating Assyria. That's the only reason kung bakit ang tatlong bansa na ito nagtagumpay laban sa Assyria. Without the providential heavy rains, they would not have actually successfully entered the city. You see, my friends, God's enemies will surely fail. Ang mga kaaway ng Diyos ay tiyak na magagapi. In verses 3 to 9 ng chapter 2, makikita niyo dyan yung malinaw na description ni Propeta Nahum of the great army of the coalition and how they swiftly captured the city. Pabilisan talaga yung kanilang pag-atake. Nung nawasak ang wall, nakapasok sila, maaari nagkaroon ng itak, doon sila pumasok. Pabilisan. Description dyan sa verses 3 to 9. They were rushing to all directions. At alam niyo po, sabi dyan, may pinanggitin dyan na habang sila ay nagtatakbuhan, sila ay, yun sa verse 4, yung mga sumusunod na talata, sabi dyan sa verse 5, naalala niya ang kanyang mga pinuno. Sila'y natitisod sa kanilang paglakad. Yan ang ibig sabihin na. As they were rushing to all directions, they were actually stumbling over dead bodies. Dead bodies. This is a very bloody scene. Napakamadugong talaga nito ang eksena na ito. And some commentators actually interpret. Diba sabi dyan, may binanggit siya sa verse 3, na kulay ng mga baluti, kulay ng mga kalasag ng mga army ng coalition ay kulay pula. Some of the commentators actually believe na yung kulay na yun ay dugo. Dugo ng mga taong kanilang pinatay during the siege. Napuno ang kanilang mga damit ng dugo at napuno ang kanilang mga kalasag ng dugo ng mga taong kanilang pinatay. This is a very bloody scene. At ako naniniwala, that's very probable. Maraming totoo na yung interpretation na yun. Beside the fact na paborito daw po talaga ng kulay ng mga milis ay pula, that interpretation can actually have bearing. Pwede siya magkaroon ng significance dito sa eksaktong sitwasyon na ito. Bloody scene. People are killed without mercy. In verse 8, sabi niya, ang Nineveh ay gaya ng lawa ng tubig sa lahat ng mga araw. Gaya ay nagsisitakas. Tigil, tigil, ngunit walang lumilingon. Sinasabi sa describe ni Nahum, ang lahat ng tao sa loob ng Nineveh na parang tubig na nakawala mula sa kanyang pader. Diba, may mga iniipong tubig na nasa loob ng pader. Imagine yung situation, winasak yung wall na yun that prevents water from coming out.
eventually, what will happen? Lahat ng tubig talaga tataas. Ganyan na nangyari sa kanilang lugar na yun. Nung nabasag yung kanilang wall, nakapasok na ang away, nagtatakbuhan ng mga tao. Takot na takot sila. At sabi, tigil, tigil! Wala na silang pinapakinggan. Gusto na lang nilang iligtas sa kanilang mga sarili. In verses 10 to 12, pinakita rin sa atin dyan kung ano naman yung naramdaman, emotional aspect naman ng mga tao na yan. Ng taga Nineveh. Ano ang kanilang naramdaman nung sila'y tinutugis ng mga kaaway para sila'y patayin? Sila at ang kanilang mukha ay wala ng kulay. Ano ibig sabihin? Natatakot talaga sila. Imagine, these are the people who rejoice over the victories of Assyria against their enemies. And they were rejoicing because of their victory. Now, sila naman yung natatakot. Ganyan ang gagawin ng Diyos sa kanyang mga kaaway. Sila ang matatakot sa huli. The city was compared to a den of lions. Di ba pinanggit dyan? Verse 12, ang leon ay lumalapak ng sapat. Sa verse 11, tsaka sa verse 12, di ba? Nasaan ang yungid ng mga leon? Sila'y lumalapak ng kanilang mga kaaway. Dinidescribe dito ang Assyria na parang nila. Actually, Assyria loved to present herself in her sculptures and in her paintings and in her works of art as a proud lion. Yan, totoo yan. Pag tinignan niyo yung kanilang mga arts, puro leon. Proud lion. And there was actually one wall na na-recover sila with a painting of the Assyrian leaders chasing lions. Sila ang humahabol sa mga leon at pumapatay sa mga ito. Di ba? Yung mga deer, yung mga walang kalaban-laban. Baligtad, di ba? Ang leon, hindi sila hinahan. Sila ang nangahan. Pero sa description nila ng kanilang sarili, sila ang humahabol sa mga leon para sila ipatayin. Pero sinasabi ngayon dito sa atin, nasa na kayo mga leon? Kayo ngayon ang lalapain at kayo ngayon ang papatayin. The city was desolated. Assyrians were fierce, and they were like lions when they devour their enemies. This nation actually is one of the most brutal nations the world has ever known. Napaka-brutal ng bagay na ito. I gave you several descriptions already before, pero ito, bibigyan ko kayo ng isang example ng kanilang pagiging brutal. For instance, ang isa sa mga bisyo ng mga Assyrians, pagka sila'y nakahuli ng kanilang mga kaaway, binabaon nila sa lupa hanggang leeg. Sa disyerto yan, Sa disyerto, babaon nila hanggang leeg. Tapos yung dila, tutusukan nila yon para hindi niya maipasok sa bibig niya. Nakabaon siya, hanggang dito, tapos yung dila, nakalabas siya. Sa ilalim ng matinding sikat ng araw, alam mo ang ginagawa nila, iniiwanan nila yun hanggang mabaliw ang tao. It's either they will go mad or die. Yun lang yun. Pero sila kapuntahan. Para silang awa talaga. And there's also another instance na pagka daw ang mga bayan na hinuhuli ng bansang Assyria, usually pagka nananalo sa digmaan yan, di ba, nagmamarcha yan Tapos pinapakalandakan nila, ito yung mga taong tinalo namin. At yung mga tao na sumusunod sa kanila, many of them actually would commit suicide. Doon pa lang sa kanilang pila, papunta doon sa syudad ng Nineveh, magpapakamatay na sila dahil ayaw nila na mahulog sa kamay ng mga brutal na Assyrians. Dahil alam nila, torturin sila, binabalatan ng buhay. Itinutusok sa malalaking piraso ng kahoy at parang barbecue. Mga tao, buhay yun. Ganun sila kabrutal. Pero ito pong bayan na ito, sa chapter 2, itong bayan na ito na brutal at kinatatakutan ng mga bansa ng panahon na yon, sila ng mga leon na tinuturing ang kanila sarili, sila ngayon ang nilalapa. Sila ngayon ang winawasak. Sila ngayon ang pinapatay. Kaya nga magandang title siguro para sa eksena na ito ng bansang Assyria. Sinabi niya Apostle Paul sa Galatians chapter 6 verse 7, a man reaps what he sows. Aanin mo talaga ng tao kung ano yung kanyang tinatanim. At ito ang tinanim ng bansang Assyria. Nagtanim sila ng galit, nagtanim sila ng poot, na walang awa, ng
pagiging brutal ngayon, sila naman ang kumahani ng kung anong ginagawa nila dati. At sino ang gumawa nun sa kanila? Hindi yung mga bansa. Diyos mismo ang gumawa nito sa kanila. History would tell us that the downfall of Assyria was because of the coalition between Medes, Babylon, and the Scythians. The Bible, however, is telling us a completely different reason for all of this. Tingnan niyo yung verse 13. Nahum chapter 2, verse 13. Narito, ako'y laban sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Take note, kapag sinabi sa Bible, Panginoon ng mga hukbo, ang ibig lang sabihin nun, ito yung Panginoon na mayroong kakayahan na pumuksa ng kanyang mga kaaway. It's a battle stance. Pag sinabing, the Lord of Hosts. Kaya niyo sa akin at sino nalalaban sa Kanya. Totoo na ang coalition na ito, nagtagumpay sila laban sa Assyria, pero even their power to overcome this cruel and wicked nation came from another. It is God who gave them success. The city has fallen because God has willed it. Kaya nangyari yan dahil yun ang gusto ng Diyos. Kaya nangyari yan dahil yun ang kalooban ng Diyos. Assyria was destroyed because God judged her. Alam mo, kaibigan, hindi lahat ng kaaway ng Diyos makakatayo sa kanyang harapan habang panahon. All of God's enemies will not remain standing because a time will come that God Himself will cut them down. Wawasakin ng Diyos ang lahat ng kanyang kaaway. It is the sovereign God who will destroy His enemies in the end. Kaya ito gusto kong pakinggan ninyo. Ikaw kaibigan na nakikinig ngayon. Ikaw na hindi pa Christian. Kung hindi ka pa Christian, malinaw na sinasabi ng salita ng Diyos, kaaway ka ng Diyos. At darating ang panahon na ipapakita ng Diyos ang kanyang paniningil. At ipapakita ng Diyos kung anong ibig sabihin ng pagiging brutal. Kaya ng Diyos ipakita ang kanyang pagiging brutal. At yung panahon na yun, lahat ay manginginig sa takot. Dahil napakikita ng Diyos ang kanyang poor sa lahat ng kanyang mga kaaway. Hindi ka makakatayo sa panahon na yun. Katulad ng nangyari sa Assyria, God will also punish all of His enemies. And you will be one of them. Sana naiintindihan mo ito kung hindi ka pa Christian, nakikinig ka ngayon. Huwag kang magpakakampante na mabubuhay ka ng masagana ng mahabang panahon. Marami po sa mga tao na mamamatay ng bata. Kung bata ka pa. Hindi natin hawak eh. Marapin ko. Di ba sabi ng Panginoon, kung sa mayaman na nagsabing nasa akin ang lahat, pwede na akong mag-enjoy habang ako'y nabubuhay. Sabi ng Panginoon, ngayong gabi, pupunin ko ang kaluluwa mo. And He died. Sino ba sa atin dito pwede magsabi na you will still be alive tomorrow? Pakitaas ka ng kamay. Gusto ko malaman ang sikreto niyo. Paano kayo naging masyadong kapante na pwede niyong sabihin niya, bukas, buhay pa ako. Ay! Diba? Walang sino man sa atin dito pwede magsabi, tomorrow I will still be alive. What if not? Haharap ka sa Diyos at doon mararamdaman mo kung ano ibig sabihin ng totoong takot. Doon mararamdaman mo kung ano ibig sabihin ng totoong pangingilabot. Dahil doon makikita mo kung anong totoong ibig sabihin ng pagiging brutal ng Diyos. Kung hindi ka pa rin Kristiyano, kung hindi ka pa rin nananampalataya kay Jesus na siya lang ang paraan ng kaligtasan, kaaway ka ng Diyos at laban ang Diyos sa iyo. If you are an enemy of Christ, then you will suffer the true fierceness of God in His judgment. Pero alam mo, may bubuting balita. Ito, gusto kong ulitin. Lagi namin sinasabi sa inyo mga nakikinig. Merong mabuting balita sa kabila ng katotohanan na ang Diyos ay brutal sa kanyang mga kawan. Merong paraan para makatakas doon. That's the good news, my friends. Pwede kang makatakas sa parusa ng Diyos. Pwede kang makatakas sa pagwasak ng Diyos. Sinabi ng Biblia na sino man na magtitiwala kay Jesucristo, mawawalan niya ng sala. Ang sino man magtitiwala kay
kay Jesucristo, ililigtas niya. You can be spared from God's heavy hand of vengeance when you run to Christ for protection. Kaya tumakbo ka na kay Jesus. Magmadali ka ng tumakbo kay Jesus ngayon. Dahil siya lang ang paraan ng kaligtasan. At sa kanya mo lang matatanggap ang katiyakan na hindi ka bubuksahin ng Diyos. Purihin natin ang ating Diyos. Manalangin mo tayo.